Magandang gabi, mga kabebe. Mula sa pinakasulok ng Pinas, sa bawat probinsya at syudad, hanggang sa mga kababayan nating nagtatrabaho sa malayo. Salamat sa inyong pagtutok muli sa ating munting tambayan, ang Tito Bebe na nagbibigay boses sa mga pusong naguguluhan. Ako si Tito Bebe, kasama nyo ngayong gabi, handang makinig at magbigay ng pahinga sa inyong mga isip. Alam ko, madalas tayong mag-isip ng malalim kapag tahimik na ang paligid. Yung pipong wala ng ingay kundi ang tibok ng puso mo. O kaya yung tunog ng aircon na kailangan mong patayin dahil malamig na ang simoy ng hangin. Minsan, ang tahimik na gabi ang naglalabas na mga tanong na hindi natin masagot sa umaga. Mga tanong na bumubulong sa atin habang nakatitig sa kisame. Mga katanungan na hindi mo masabi sa iba dahil baka sabihin nilang OA ka. Kaya naman, may isang kabebe natin na naglakas loob magbahagi ng kanyang gulo ngayong gabi. Isang kabebe na hindi na sigurado sa nararamdaman niya. Kahit pa ang usapan nila ay walang label. Pakinggan natin ang kanyang liham. Tito Bebe, ako po si Ador. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan to. Pero parang ang bigat ng dibdib ko nitong mga nakaraang linggo. Akala ko kasi malinaw ang lahat. Walang label, walang commitment, puro tawanan lang. Pero bakit parang iba na yon? Bakit parang may humahabol na sa akin na pakiramdam, hindi ko dapat to nararamdaman? Nagsimula kami na walang kalakip na anuman. Pero ngayon gabi-gabi, iniisip ko siya. Ako si Ador, isang volunteer dito sa Basco. Si Chit naman, street sweeper sa bayan. Madalas ko siya makita sa umaga, nagwawalis sa harap ng munisipyo. Ang simoy ng hangin galing dagat ang madalas naming kasama. Sabi niya minsan, ang aga mo na naman Ador, hindi ka ba napapagod sa pagtulong? Ngiti lang ang isasagot ko, tas sasabihin ko, ikaw din Chit, ang sipag mo. Doon nagsimula ang lahat, sa simpleng usapan, sa gilid ng kalsada. Yung mga tawanan namin, yung mga kwentuhan habang nagpapahinga siya sa ilalim ng puno. Sabi niya, alam mo Ador, ayoko ng drama. Ayoko ng label. Sabi ko naman, ako rin Chit. Masaya na ako sa ganito. Walang commitment, walang selosan, walang obligasyon. Yung mga yakap, yung mga halik, parang bonus lang sa pagkakaibigan. Hindi dapat seryosohin. Yun ang usapan. Akala ko talaga, kaya ko. Akala ko, sapat na yung ganon. Ang sarap ng pakiramdam na may kasama ka, pero malaya ka ta rin. Pero ngayon, habang naglalakad ako sa kalsadang nililinis niya, parang may iba, parang may mali sa akala ko. Yung dating gaan, parang nagiging bigat na. Yung dating malinaw, parang lumalabo na. Ador, sabi ni Chit, habang pinupunasan ng pawis sa noo niya. Nakasandal siya sa puno ng akasya. May nagpaparamdam sa akin. Kinabahan ako. May bumigat sa dibdib ko. Sino? Tanong ko. Pilit pinatatag ang boses. Yung taga-munisipyo, sagot niya. Nakatingin sa malayo. Yung laging bumibili ng kape sa tindahan ni Aling Nena. Napakunot ang noo ko. Si Mang Tonyo? Seryoso daw siya, dagdag ni Chit. Gusto niyang label, Ador? Napakagat ako sa labi ko. Label, yun ang pinakaayaw namin. Yun ang usapan. Pero bakit parang may kirot sa puso ko? May bumara sa lalamunan ko. Sinubukan kong mumiti. Ah, ganun ba? Sabi ko, peke ang ngiti ko. Mabuti naman kung may seryoso sa'yo. Pero sa loob-loob ko, gusto kong sumigaw. Gusto kong sabihin ako na lang. Paano? Kami ang nagtakda ng walang label. Kami ang gumawa ng patakaran. May pumapasok na iba. Tahimik ang umaga. Pero ang loob ko, nagliliyab. Nagliliyab sa tanong. Ano ba talaga ang nararamdaman ko? At kung ano ang gagawin ko? Ang sikat ng araw sa Basco, parang hindi na gaanong mainit. May lamig na bumabalot sa akin. Nakatayo ako sa gilid ng kalsada kung saan kami madalas magkwentuhan ni Chit. Yung simoy ng hangin galing dagat, dati pampakalma. Ngayon parang nagpapabigat sa dibdib ko. Ayoko ng drama, ayoko ng label. Paulit-ulit sa isip ko ang mga salita niya. At ako naman, ako rin Chit, masaya na ako sa ganito. Sabi ko noon, okay lang. Sabi ko, sapat na yung ganito. Pero bakit ngayon, parang hindi na? Bakit parang may kulang? Yung taga-munisipyo, si Mang Tonyo. Seryoso daw siya. Gusto niya ng label. Ang sakit pakinggan.
Ang sakit isipin na baka mawala siya sa akin. Pero paano? Ako ang nagsabi na ayaw ko rin ng label. Ako ang nagtakda ng patakaran. Ngayon parang gusto kong bawiin lahat. Gusto kong sabihin na mali ako. Gusto kong sabihin na gusto ko siya. Gusto ko ng label. Gusto ko ng commitment. Pero anong karapatan ko? Ako ang nagtulak sa kanya palayo sa paraang hindi ko namalayan. Nakatitig ako sa walis na nakasandal sa puno. Saksi sa mga tawanan namin. Saksi sa mga lihim na yakap at halik. Ngayon, parang saksi rin sa katangahan ko. Ang hirap magdesisyon kung ano ang tama. Kung paano ko sasabihin ang nararamdaman ko. Kung may pag-asa pa ba. Ang araw sa Basko, unti-unting lumulubog. Nakatanaw ako sa kanya mula sa ilalim ng puno. Hawak niya ang walis, dahan-dahang gumagalaw. Yung buhok niya nakatali ng maayos, pero may ilang hibla na kumakawala. Parang ako. Nilapitan ko siya, may dala akong malamig na tubig. Inabot ko sa kanya, nagulat siya, pero ngumiti. Salamat Ador, sabi niya. Ang init kasi, sagot ko. Uminom siya, tapos tumingin sa akin. Yung mga mata niya, parang may gustong sabihin, pero hindi niya masabi. O baka ako lang ang nag-iisip. Dati normal lang ang ganitong pag-aalala. Ngayon parang may kuryente. Yung kamay niya, bahagyang sumagi sa akin nang ibalik niya ang bote. Mabilis kong inalis ang kamay ko. Pero naramdaman ko pa rin. Yung init, yung pamilyar na pakiramdam. Yung pakiramdam na ayaw kong mawala. Narinig ko ang tawa niya. Ang ganda ng tawa niya. Yung tawang dati, pampagaan lang ng loob. Ngayon, parang kumakapit sa puso ko. Sabi niya, ang tahimik mo ngayon, Ador. Gumiti lang ako. Hindi ko masabi na ang ingay ng isip ko, ang ingay ng puso ko dahil sa kanya, dahil sa takot na baka huli na ang lahat. Dahil sa takot na baka si Mang Tonyo na ang magpatahimik sa ingay na ito. Sa ingay na ako mismo ang gumawa. Ador, may sasabihin ako, sabi ni Chit. Nakatayo kami sa ilalim ng puno, malapit sa munisipyo. Yung hangin galing dagat parang mas malamig ngayon. Ano yun, Chit? Tanong ko, kinakabahan. Tumingin siya sa malayo sa dagat. Si Mang Tonyo kasi, simula niya. Biglang bumigat ang dibdib ko. Nag-usap kami kanina, patuloy niya. Sabi niya, gusto niya akong ligawan. Parang may humampas sa akin. Yung usapan namin dati, biglang nagbalik. Walang label, walang seryosohan. At ano naman ang sabi mo? Tanong ko. Pilit pinatatak ang boses. Hinarap niya ako. Yung mga mata niya, seryoso. Sabi ko, pag-iisipan ko, sagot niya. Parang gumuho ang mundo ko. Pero tayo, Chit, bulong ko. Ador, alam mo ang usapan, putol niya. Friends lang tayo. Walang commitment. Walang dapat seryosohin. Yung bawat salita niya, parang kutsilyo. Pero hindi na ako masaya sa ganun, Chit, sabi ko. Naramdaman ko ang init ng luha sa mata ko. Hindi na ako okay, sa friends lang. Umiling siya. Hindi mo dapat sineseryoso ang mga bagay na walang patutunguhan, Ador. Ayoko ng drama. Ayoko ng komplikasyon. Yung dating gaan biglang naging pader. Ang sakit marinog mula sa kanya. Yung mga salitang ako mismo ang nagturo sa kanya. Ngayon, ginagamit niya laban sa akin. Naiwan akong nakatayo doon. Habang siya, nagpatuloy sa pagwawalis. Parang walang nangyari. Parang wala lang ako. Nakita ko si Chit papalapit sa akin. Yung araw, papalubog na sa dagat. Ang ganda ng kulay ng langit. Pero ang bigat ng dibdib ko. Sabi niya, Ador, nag-usap ulit kami ni Mang Tonyo. Parang tumigil ang mundo ko. Sabi ko, at ano naman ang napagdesisyonan mo? Tumingin siya sa akin. Walang emosyon. Sabi niya, gusto kong subukan, Ador. Parang may sumaksak sa akin. Yung mga salitang walang label, walang seryosohan, umalingaw-ngaw sa isip ko. Sabi ko, pero Chit, paano tayo? Umiling siya. Sabi niya, walang tayo, Ador. Alam mo yan. Friends lang tayo. Yun ang usapan. Ayoko ng komplikasyon. Ayoko ng drama. Naramdaman ko ang pait sa lalamunan ko. Sabi ko, pero mahal kita, Chit. Yung mga salitang matagal kong kinimkim. Lumabas na. Tinitigan niya lang ako. Sabi niya, hindi mo dapat sineseryoso ang mga bagay na walang patutunguhan. Hindi ko kayang ibigay ang gusto mo. Masaya ako sa kung ano tayo dati. Pero hindi na pwede ngayon. Kailangan ko ng seryosong relasyon. At hindi ikaw yon.
Parang pinunit ang puso ko. Sabi ko, "So, eto na ba yun? Tapos na ba ang lahat?" Tumango siya. Sabi niya, "Oo, Ador. Kailangan na nating itigil. Para hindi na masaktan pa ang isa sa atin. Lalo na ikaw." Naiwan akong nakatayo doon. Habang papalayo siya. Yung anino niya, humahaba sa kalsada. Yung dating gaan, naging libu-libong bigat. Ang sakit. Ang sakit-sakit. Nakita ko si Chit. Naglalakad sa gilid ng kalsada. Hawak niya ang walis niya, parang walang nangyari. Pero sa loob ko, parang may kiyera. Humabol ako sa kanya. "Chit, sandali lang." Hinarap niya ako, walang imik. "Hindi ko kayang hayaan kang umalis na lang. Hindi ko kayang kalimutan ang lahat ng pinagsamahan natin. Yung mga gabi na magkasama tayo, yung mga tawanan, yung mga kwentuhan natin sa ilalim ng puno. Hindi ba yung totoo para sa'yo? Para sa akin, totoo lahat yun. Higit pa sa friends with benefits, ang nararamdaman ko. Mahal kita, Chit. Alam kong natatakot ka sa drama, pero hindi drama ang pagmamahal. Hindi komplikasyon ang pag-aalaga. Bakit hindi natin subukan, Chit? Bigyan mo tayo ng pagkakataon. Hindi ko kailangan ng label kung ayaw mo, pero kailangan ko ng ikaw sa buhay ko. Kailangan ko ng tayo. Handa akong maghintay, handa akong patunayan. Huwag mo lang akong itaboy, huwag mo lang kaming itaboy. Pakiusap, Chit." Tumingin siya sa akin. May luha sa mata niya. Yung simoy ng hangin, parang bumubulong ng sakit. Tumingin siya sa akin. May luha sa mata niya. Yung simoy ng hangin, parang bumubulong ng sakit. Pero hindi pala sakit ang dala niya. Hinawakan niya ang kamay ko. Malamig ang palad niya, pero mainit ang tingin. "Ador, natatakot ako." Narinig ko ang boses niya, nanginginig. Pero hindi ko rin kayang mawala ka. Parang bumalik ang hininga ko. Hindi niya sinabi na mahal niya ako. Hindi niya sinabi na magiging kami. Pero sa mamasalita niya, nandoon ang pag-asa. Nandoon ang posibilidad. Nandoon ang tayo. Naglakad kami ng tahimik. Magkahawak kamay. Sa kalsadang madalas niyang linisin. Sa ilalim ng araw na madalas naming pagkwentuhan. Hindi na kami nagmamadali. Hindi na kami nagtatago. Yung dating gaan, naging payapa. Yung dating malinaw, lalong luminaw. Hindi pa namin alam kung saan kami pupunta. Pero alam ko, magkasama na kami sa paglalakbay. Hindi na lang basta magkaibigan. Hindi na lang basta magkasama. May pangalan na ang nararamdaman ko at handa akong ipaglaban yon. Handa akong mahalin siya ng buo. Kahit paunti-unti. Kahit dahan-dahan. Basta magkasama kami, sapat na. Sana Tito Bebe, maintindihan mo. Ang pagmamahal, hindi kailangan ng label para maging totoo. Pero kailangan ng tapang para ipaglaban. At ngayon, may tapang na ako at may Chit na rin ako. Ayan mga kabebe, narinig niyo ang kwento ni Ador. Akala niya kaya niyang i-box ang puso niya, parang wifi na pwedeng i-connect at i-disconnect. Pero ang puso, hindi yan gadget mga kabebe. Hindi yan pwedeng i-airplane mode kapag ayaw mo ng drama. Ang tunay na koneksyon, nasa kilitian sa tiyan mo. Nasa bigat ng dibdib mo. Ang pag-ibig, parang alon sa basko, Ador. Kahit anong iwas mo, hahampas at hahampas sa'yo. Kung ang puso mo, nag-iba na ang kanta, huwag kang magtaka kung mahulog ka. Ang puso, may sariling GPS yan. Babalik sa kung saan ka talaga dapat. Kaya yung no label, no drama na yan, pang pelikula lang yan, Ador. Sa totoong buhay, kung mahal mo, ipaglaban mo. Hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Ang pagmamahal, hindi yan laro ng taguan. Lumabas ka, magpakita at sabihing, eto ako, handa akong sumugal sa'yo. Minsan, ang pinakamagandang label ay yung tayo. Kaya Ador, salamat sa kwento mo. Pinatunayan mo na kahit gaano ka katigas, ang puso mo pa rin ang nanalo. Sige mga kabebe, hanggang sa muli, tandaan, ang pag-ibig hindi yan calculator, hindi mo pwedeng i-compute ang feelings. Minsan, ang puso ang gumagawa ng pinakamagandang desisyon. Basta masaya ka, go lang ng go. And that's it, mga kabebe. Another story well shared, napakasarap magkwentuhan, to share all the tears and the laughter with you. Before we say goodbye, I want to leave you with this thought from the poem Desiderata by Max Ehrmann. Be yourself, mga kabebe. Never pilit ang hindi totoo and don't be cynical about love.
Because even when life is dry and full of sadness, true love is always there, like the grass that always grows back. Sana ay nag-enjoy kayo, my dear mga kabebe. If this message touched your heart, please click the like button for me. And para hindi na kayo mahirapan maghanap, subscribe to the channel and hit that notification bell so you never miss our late night chikahan. Huwag niyo ring kalimutang mag-iwan ng comment about your own feelings or story. Thank you so much for spending your valuable time with your Tito Bebe. Always remember to keep your heart open, but keep your standards high. Until next time, mga kabebe, Tito Bebe loves you. Good night and see you soon.